tayo sa junction. Bago ako pumunta sa palengke, guys. Tambay muna ako dito sa overpass. Wala, ang traffic oh. Ang daming sasakyan dun oh. Okay naman dito, guys. Sobrang talagang dami ng mga private vehicle. Halos konti na lang talaga yung mga public. Kaya pag araw ng Lunes, sobrang dami. Kaya makita nyo sa may gilid, halos mga private sila. Isa lang yung bus. May jeep man pa isa-isa. At mega love shoutout pala kay Cristianong Rabasero. Ayan guys, tuloy-tuloy na yung gift nila. Ang bibilis yan. Ayan na, marami na. May gilid. Mayroong mga minibus. Yan yung mga bagong sasakyan ngayon. Walang magawa, kaya nagtambay lang ako dito sa taas. Mas malamig dito eh, may malakas yung hangin. Mas malakas kasi dito yung signal. Kasi pag pumasok ako dun sa Big R, kasi mamalengke ako, wala na signal. Sobrang hina na. Nalog yung nalog yung overpass, natakot ako. Grabe. Parang lumindol eh. Nalog yung takot ako dun ah. Biglang nalog yung gitna ng overpass eh. Diba tayo sa may gilid? Yan naman guys, mga doon sa may gilid. Sakaya ng mga yan, mga AUV, jeep,
Ayan ang public market dito sa Cainta. Public market. Ayan. Pagka umaga, wala masyadong traffic dito. Yung papunta dito sa Cainta wala. Pero pag pupunta doon sa Pasig, grabe doon. Doon makikita mo sa pinakadulo niya. Dito sa may Cainta, meron din dito kuna ng NBI dito sa BR. Ayan, meron diyan sa may gilid na yan. Bago umakyat ng overpass, meron diyang NBI online. Yung doon parte naman sa may second floor, merong doon post office diyan sa may taas na yan. Dito lang sa loob ng public Cainta Public Market. Ay mga saka pag may dumating na jeep sakay sila. Masaya panoorin yung yung mga sasakyan na dumadaan. Diba? Ang bibilis nila eh. Kahit dito sa kabila okay na. Ganito yung sitwasyon pagka umaga dito. Yan, BPI, mas malapit. Mercury Drug. Magkakatabi lang yan.